Butan na ng pansit. Siyempre, yung pansit hindi masarap pag walang sili. Kaya na, Tilo. Si Ate Jenny, tawagin nyo. Ate Jenny! Tawagin mo Ate Jenny. Ate Jenny! Tawagin nyo. Tawagin niyo sa Ate Jenny. Nawawala si Jenny. Nawawala sa mga. Sige. The best tong sili na to. Asan kayo si Ate Jenny ngayon? Nakita mo si Ate Jenny? Tawagin mo Wala. Ate Jenny. Nakita mo si Ate Jenny? Tawagin niyo. Ate Jenny! Saan kaya sa Ate Jenny? Yan pala. Kain po pansit. Ako nga pala Ate Jenny. Pansit bato. Ti, pansit ba to? Pansit bato? Ti, pansit ba to? Hindi, lupa. Ate Jenny, nasan? Pansit ba to? Tilo, pansit ba to? Asan ba si Ate Jenny? Si tatay mo na. Lami ka ayo. Amoy. Ay, igop si Kuya Noli. Siram, ay. Namingigop. Aba, dahil ka mandong. Dahil? Ang dabos na dyan, gulay. Kamay eh. Mainit. Try nga natin kamay. Wait nga pala, asan nga pala si Ate Jenny? Saan kaya? Kuya. Basta naman ko yun. Amoy. Bodol pa lang. Pwede na si Gwen ang Tilo. Ate Jenny. Eh, si Gwen, oh. Pwede mo. Serious? Nakatarap talaga ka Jinky daw. Ayun mo na yung pansit. Hindi sabi niya kaya. Ay, thank you Lord. Ginamit mo na yung sarili ba mo. Mapaibig na si Nicolas. Yan na yung pansit. Ako ba? Ikaw na kayo. Masiram. Wala na ito, no? Meron ba? Paborito ko talaga pansit na pansit. Na ikaw, sabaw. Naroon mo sa niluto ko ba? Pansit? Oo. Araw-araw pansit. Mukha na naram-raman. Luto mo. Tatawag. Uwa, ano to? Tatman lang natin. Sog ka pa sayang. Asin, sana asin. Saka, ano? Asin. Talagang ano? Amo. Amo talaga. Amo ko pa ito. Yan sa pansit man sana. Amo ko pa ito. Sinapot talaga. Ano nagdala talaga yun? Sinapot. Hindi siya masyadong ano. Tapos ako pa ikapansit tuyog. Tuyog ba ganun? Tapos lumak with sili. Isinin nyo sa kuyog. Di magsusunod. Ay, tuyog. Sagpo. Salin mo kuko. Mabutangan sa lang kawas. Taon ba yun? Ay, di yan ang kawas yung inilalagay dyan. Na? Tuyog, so ano lang, so isorang salit. Bumubutan yan, hindi ba? Lang kawas ang ibubutan sa pansit. Lang kawas na agkusuli. Butang mo sa agkusukat, sir. Amoy! Ay, puta ka. Pansit. Ang pansit kaya bagayan. Saan ka magagaling kawas? Ano yung tanong? Parang lulo. Tapos pagdardat dito. Amo, son. Walang manian. Baluak si puno. Damo ito sa'yo, ibang iba. Isa lang yung pala. Ay, nampak ko tuloy. Dapat tabasi. Hindi, tututok na lang naman yung galing dito. Tututok dito, buwan ito. Pwede tingin ko na.
Yan po. Libil. Halo. Meron pa rin. May tao pa sa likod. Oh. Hindi wag lang pagulod. Mga diskarte. Kasi malapit. I have two hands, left and right. Clean myself, clean, Amoy! Kaamo, amo na talaga. Nakaamo. Amo di pa niya nagluluwas. Ha? Amo ko sa pansit nagluluwas. Pinapahalat. Pero sa bago mo sa kuwan ano? Amo sa alas ako kuwan. Alas ako kuwag. Kaso kalabasa. Od na ano tayo sira? Daking Kamuting kahoy, kamuting kahoy sana kaya lang ka. tapos tilapia. Sana na po kamuting Yaw naman. kahoy. Sana kamuting kahoy. Sino magdadala? Dati agos sir. Sabi ko, yan sa kabila, dito bumili ko. Ay kulang naman. Marami dyan. Kulang naman. Kadat ko pa oh. Kadakul na na isa. Baka kulang mo ay. Kamu. Uy. Langoy. Amoy. Ay. Pag-asa. Pag-asa sa kanila yan. Pag-asa. Ano dakulan? Sa inyo yan? Dakol naman. Dakulan. Ay yung mga mga ayat. Manilo. Yung ano nga, yung ubos ng daon ng kasya. Pwede yan. Siya. Nice ko. Hindi naman yung Pwede kinakain. Hindi gulay. Huwag kang kainin. Ay di pa yata nabasa eh. Kaya nabasa. Oh. Oh. Basa. Ay po. Uban. Uban man doy. Noon sa mangkadong. Oh. Gay man dong ay. Video. Video. Yaw, video mo. Oh. Lagay mo dito. Taas. Oh. Para kuha lahat yan. Huwag ka nang umakyat na taas. Oh. Isa lang ang patungan. Puta delikado man. Di man. Buti kung kayo malala. Yan. Wala. Wala lang. Lala. Ay, kutay. Oh. Tao. Madami. Mahirap. Tatagilid mo lang ang timba. Ha? Tatagilid mo Si lang Vince pala yung taga-taas kasi maliit. Yan ang laging tagakyat eh. Tagilid, mahirap. Yan ang laging tagakyat. Nabubong siya. Ay, saan ka may? Hindi ganyan. Nabawaman naman laglag eh. Kinakamigtas. Di mo pa kinabangan na yun. Asawa, hindi mo pa maayos. Pagka
Dali lang ay ganun mo lang yan oh. Ay ginoo. Hirap na. isang Sa dalawang asawa dapat alam na yung lahat. Kaya nga di pa nag-aasawa. Yan kasi daw. 51st, sabi nga ni tatay, 51st. Buti ko kayo malaklag. Di ba, nagpahinga na yung nawala ng trabaho. So, magkakasakit yan. Dapat pala siyang may work. Hahanapin sa yung trabaho niya. Amuri sa sinap. Padiwagan. Tawa sa likod. Doon ang daan sa bintana. Nasaan yung ano natin? Yung shot glass. Shot glass. Iinom na tayo. Shot glass. Ang laki naman ng shot glass. Glass! Ang liit naman ng shot glass na yan. Ayan, ayan lang kaya ko. Yan ang kaya niya. Busog pa. Ayan, ayun mo sa kamera. La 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 la. Lagay mo sa camera mo. Lagyan mo doon sa cellphone. Vicente, asan yung camera mo? Ha? Vicente, Ha? asan yung camera mo? Lubat na nga. Full memory card na. Uy, shit. Apat na naman na vlog. Lahat ba naman kinunan? pati yung usog, kinunan. Kaya pala na memory. Ano na? Pa na ako mag-edit. Di pa nga buong vlog nito. Di pa buo apat na vlog. Pagsampu na eh. Parang naglalaro lang. Ganyan-ganyan. Bilo, yung vlog mo. Sit up. Hop, butas! Ay, walang sako! Dito sa gitna. Lagyan ng sako. Dito sa gitna. Abang may nagsasako doon. Hindi, maliit yan. Isang buo. Doon na singit sa ano, sa labas. Doon na singit. Yan. Talay doon, son. Yung malakas yun. Kaya dyan, may singit. Silo. So, ano? Diyan mo palang isa. Natay. Baka nawat ka tutas. Kakalang yun. Supala. Masuyo. Para lang itog ka. Ayun, bawa ano, binago-orang. Ay, binaginit na ano, Para nga. marangaan. Parang aso lang ah. Kalapati yun. Tulala. Tulala sa aking kwarto, sa kanya pa kagusto. Hey! Bini-bini sa ating gini. Ano tayo? Nag-ano ba kayo? Tayo, babaw. Talaga.
Abot. Parang kasi ng tay. Please tay. Paano mo kasama nilalong ka please? Kabila ka. Pagpababa. Alam mo yun. Ako tay. Kaya na tay. Ayun na yung mixer. Nagpala na yung mixer. Nagpala na yung mixer. Regalo si Kumaga Plus ba guys? Share na po yan. Mabigat yan. Dalawa, no? Yan, tama na ganyan. Ilan? Dalawa. Vitro. Vitro. Ano mo ko siya is? Ito. Sako. Kanto. Ha? Alin? Kay Gwen. Cellphone number. Bakit? Kukunin mo yan. Oo, sinulat yan ni Gwen kanina. Anong unang i-chat mo kay Gwen? Anong unang i-chat mo kay Gwen? Anong unang i-chat mo kay Gwen? Hello. Kung ano pala yung kanta? Hello. I can see you're looking for. Kala ko tilo. Ako ba sinalaban sa amateur? Hello. I can see you're looking. Pababa na. Kulang man nga. Pur papalan. Amo talaga Kuya Jong. Yeah, may ako nga rin sa kantang Let It Be. Oh. Ah, Jason! Oh. Ako nga rin kantang Let It Be. Let It Be. Let It Be. So, Ayan po, uwian na. Doon na sila tatay at kagatyo, kalsada. Ayan po, ikot po kami ngayon. Kasi di na po yun kaya. Lalong lumaki yung tubig. Kanina, sinuong ko. Pero ngayon sigurado ano na yun. Mas lalong tumaas yun. Yan, ikot kami. Dito kami dadaan kasi baha. Nakalabas na kami dito sa highway.
Dadaan pa kami ng Santo Domingo. Layo. Kung doon kami dumaan sa dati, baka nakarating na kami. Nakauwi na sana. Nag-i-edit na sana. Nasa bahay na. Minutes pa to, biyahe bago makauwi. Oh. Ayan, another highway. Ito shortcut po kasi to. Dinaanan ko shortcut. Hindi pala alam ni Kagatcho itong daanan na to. Dito ko isinama. Malawag. Dito yung pinapasukan namin, Bacolod, temporary, close. Layo. Malakas pa naman sa gas yung tricycle ni Kuya Gatcho. Kasi TMX yan.